palalawigin pa ang paghahain po ng serbisyong pangkalusugan sa Ilocos Region sa pamamagitan po ng mga nakalinyang pagpapatayo ng mga super health centers. Ayon kay Ilocos Region Regional Director Paula Paz Dionco, magkakaroon pa ng karagdagang 61 mga super health centers ang Kalakhang Ilocos. Hanggang sa kasalukuyan, mayroon ng mahigit 10 na SHCs kung saan ang may pinakamaraming health facility nito ay matatagpuan sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ay nasa bayan ng Asingan, Balungaw, Basista, Binalonan, Manawag, Bapandan, Tayog, Umingan at sa lungsod ng Alaminos at dito sa Dagupan. Habang mayroon na ring super health centers sa napapabilang po sa Ilocos Sur at La Union. Kasalukuyan din ang konstruksyon ng ilang pang mga pasilidad tulad ng lamang ng bayan sa bayan ng mga Tarema. Samantala, layon po ng mga super health centers facilities na matulungan ang mga residente pagdating sa mga kinakailangang medical na atensyon, lalo na at hindi maiwasang magsiksika ng mga pasyente sa mga ospital. IFM News. IFM News. IFM News.